Ito po muli si Father Dave sa ating Di Po Ba Father, that we may become a better person today than yesterday. I hope you are well, doing well, getting well. Please stay well. Ano po? Ingat po palagi. Meron pa pong COVID. Nakwento ko sa inyo kahapon, ang ating kaibigang si Monsignor Albert Venus ay namatay noong Sabado dahil sa COVID. Fully vaccinated. Kaya ingat. Ano po? Ang mahirap doon, nabuhay ka. Pero nag-iwan ka ng utang. No? Yung pong isang kakwentuhan ko kahapon, may utang sa hospital, 4.5 million. Yung akin pong kaklaseng pari na nagka-COVID ay buhay naman, buhay. Na-intubate. Pero ngayon hindi pa maayos. Nag-o-oxygen pa sa bahay. Pero ang utang sa hospital, 2.5 million. Father, huwag kang mamamatay. Matagal, mahabang misa pa yan bago kang makaipon. Mahirap pa, no? Anyway, ano ba ang tanong? Ah, mayroon pong humihingi ng payo. Father, ano bang gagawin ko? Yung aking bayaw, kapatid ng asawa, bayaw, di po ba, no? Bayaw, lalaki. May utang po sa akin. At siningil ko po nung siya daw ay naghanda ng kanyang birthday. Ano ba? Yung babae ay naghanda. Birthday niya at, excuse me, siningil niya yung kanyang bayaw do sa utang. To cut the story short, yung bayaw ang nagkwento sa mister niya at galit na galit. Bakit daw siya sinisingil sa utang samantalang gumasto siya sa birthday? Parang, ay, gumastos ka nga sa birthday. Tapos ako, sisingilin mo ako sa utang ko. Ay, nagagalit daw. Ano daw ang gagawin? Alam niyo, di ko rin maintindihan. Ba't ka nagagalit pag sinisingil ka sa utang mo? Ano po ang palaging kasabihan? Ano po ang palaging paalala? Palaging tingnan kung ano ang tama at kung ano ang mali. Yan po ang palaging tinitingnan. Ano ba ang tama? Ano ba ang mali? Para walang gulo. Hindi natin pinag-uusapan kung sino ang tama, sino ang mali. Ano ang tama? Ano ang mali? Ang pinag-uusapan natin ay kung ano ang tama, ano ang mali. Para kung ang tama, yun ang nagagawa. Kung ano ang mali, hindi dapat nagagawa. Ano ba ang tama? Pag ikaw ay may utang, tama ba na ikaw ay magbayad? Tama. Simple lang. Pag ikaw ay may utang at ikaw ay siningil, mali ba yun? Hindi. Tama yun. Huwag kang magagalit, may utang ka eh. Kahit pa yung nagpa-utang sa iyo ay may pa-party, ano pa, ay kaya nga yan nakapagpa-utang kasi mas mayaman yan sa iyo. Pero, hindi ibig sabihin, mas may kaya siya at ikaw ang nangungutang, magbayad ka. Tayo pagkamisan, hindi maliwanag sa atin yun. Ang utang ay dapat binabayaran. Ang utang ay dapat binabayaran. Kung hindi mo babayaran, hingin mo. No? Ate, pahingi naman. Di ba? Palagi ko yan sinasabi. Kung kayo ay mayroong kapatid na nangungutang at hindi naman nagbabayad, puro lang pangako. Ano ang payo dyan? Pag meron kang kamag-anak, kapatid, kaibigan, na utang ng utang na hindi naman nagbabayad,
para walang sama ng loob, huwag nyo nang pautangin. Tapos, hindi naman nagbabayad eh. Pag nakita kayo, parang wala lang. Pagkamisan nga, kahit magkakasalubong kayo, iiwas pa eh. No? Yung iba nga, parang aso eh. Pag mangungutang, nakangiti. Pero pag sinisingil muna, nakalabas ang pangil, diba? No? Pag meron kayo kamag-anak na nangungutang na hindi nagbabayad, ang solusyon ay huwag nang pautangin. Bigyan nyo na lang. Para wala kayong sama ng loob. At least pag binigyan nyo, wala kayong aasahan na ibabalik. Pag pinautang nyo, aasa kayong kayo ibabayaran. So inuulit ko, ano ang tama at ano ang mali? Yun lang palagi ang tanong. Ano ba ang tama? Ano ba ang mali? Hindi yung kung sino ang tama at sinong mali. Hindi yung kinakampihan dahil kapatid, kinakampihal dahil hindi. Walang nangyayari sa kampihan. Mas malaking kasalanan yung may kasalanan na ito, kinampihan mo pa. Ay. Nagnakaw na, kinampihan mo pa. Ay. Nagsinungaling na, kinampihan mo pa. Ay. Utang na ng utang, kinampihan mo pa. Ay. Hindi yun. Hindi ka nakakatulong sa pagkukonsinti doon sa mga gumagawa ng mali. Again, sinasabi ko yan. What makes evil or what makes sin more evil and we try when we try to justify it. Muli po, ate, singilin ninyo. Pero sa susunod, yung asawa niyo maningil. Ano? Mahirap yung hindi pala alam ng mister mo, may pautang ka. Diba? Ano? Ay, away kayo. Ha? Nagpapautang ka? So sabihin mo doon sa mister mo, ikaw na mga maningil sa kapatid mo. Diba? Para na wala ng gulo. Pero inuulit ko, pag may utang, dapat binabayaran. Utang ay sinisingil kung hindi nagbabayad ang nangungutang. Kung kayo ay may utang, huwag kayong magkukunwari na wala kayong utang. Na kung saan, tago kayo ng tago at pag kayo nakasalubong, kung kayo ay makangiti, parang wala ka man lamang pinagkakautangan. Ang mas malungkot na kwento doon, nangutang ka, bonggacious na bonggacious ang buhay mo, ha? Kung makakain ka sa labas, makagastos ka, pero hindi ka na makapagbayad ng utang. Meron mga ganun eh. Ano? Nangutang, hindi nagbabayad, pero aba, galanteng-galante. Yung kinauutangan mo, nagtsatsagado sa sardinas, ikaw, pamax-max. Ay, ano ang tama at ano ang mali? Muli po si Father Dave, sa ating Di Po Ba Father, that we may become a better person today than yesterday. Ingat po palagi. Ano po? God bless.